Welcome to my channel. Welcome to my vlog. Hi guys. For today's video guys, mga kaagli, kain tayo ng balanghoy. Or in English guys, kasaba. So, nilagang kasaba lang to guys. Tsaka inudnud mo lang sa kunting sugar. Yan guys. Oh. Masarap to guys. Pang partner ng kape. Coffee tayo. Kain po tayo. Kain tayo guys. Madami ito sa probinsya natin guys. Sarap. Dati guys sa probinsya namin. Ayan guys. Alam niyo ba guys? Ang tawag ito? Kasaba guys. Dati sa probinsya namin. Pag wala kaming bigas guys, pang alternate itong kasaba. Ito ang nilalaga namin. Anong tawag na sa amin to guys? Nagutmon. So pag marami kayo sa probinsya ninyo, hindi na kayo mahihirapan pag wala kayong bigas. Kasi, pantawid gutom na to guys. Pantawid gutom na to. Tapos, pag wala kang bigas, maglaga ka lang nito. Tapos, so, partneran mo lang ng, yung tawag yun? Bagoong. Pantawid gutom na to guys. Kain kami nito. Tsaka yung saging. Solve na yung hapunan mo or umagahan mo. Kasi sa probinsya guys, mahirapan talaga humanap ng pera. Lalo na pag mahirap ka. Yun ang problema namin noon guys. Sa mga bata pa kami. 10 kami magkakapatid guys. 10 kami, imagine. Farmers lang yung tatay ko. Yung mama ko naman, fully housewife. Yun. Tapos sa 10 namin kakapatid guys, hindi kami nakapagtapos ng pag-aaral. Kasi nga dahil sa kahirapan. So okay na naman yun guys, kasi dati naman, sabi nga nila, wala naman daw yung mayaman sa pag-aaral. Pero hindi nila alam guys, yung mga anak nila nagsasuffer, diba? Tulad ko ngayon. May mga anak na ako. Wala man lang ako mahanap ng matinong trabaho. Ayun nga, walang natapos.